Dire-diretso na yan. Wala nang intro-intro. Oh yeah.
Naikot, Coast Guard. Ito. Ito lang yung nakayanan namin. Ang hapon. Napula po maliit. Pero malakas na hangin kaya dadahan-dahan kami uwi. Yan. Yung malaki namin oh. Nahuli yan sa ano, nahuli sa kamay. Yung ang init na. Uwi na kami. Bukas na ang hangin.